For today's video ay ituturo ko kung paano mag-transfer ng GCash Money to Binance. Ayan, so syempre kailangan muna natin i-download yung application na Binance. So yung link ng application ng Binance ay nasa description box. Pwede nyo siyang i-download mamaya after ninyong mapanood to. Ayan, so kailangan natin dito guys sa Binance ay mag-verify muna tayo. Dapat verified yung account natin. Ayan, itong account natin. So pagka-register ninyo guys dito ay verify lang kayo. So, isang government ID lang naman yung kailangan nila. So, yung ginamit ko dito guys sa pagbe-verify ng aking account ay ang aking PhilHealth ID. And mabilis naman po nilang na-verify yung account ko. So, yun yung maganda dito. So, i-back natin siya. Ngayon naman, for example, dati ka ng user at na-verify na yung inyong account ay diretso na tayo dito sa P2P trading. So dito guys, dito tayo magsisimula kung paano tayo magsisend ng GCash Money to Binance. So manggagaling tayo dito sa Binance. So eto guys, pag new users kayo ay hindi nyo to makikita. Actually, yeah, nahirapan ako nung una kasi hindi ko makita tong P2P trading. Eto yung gagamitin natin para makapag-transfer tayo from GCash. Ngayon, kapag new user ka, puntahan mo tong account mo. Ayan. Tapos makikita mong itong Binance Lite. Itong Binance Lite, i-disable mo lang siya. For example, i-enable ko siya guys ha. Pakita ko lang sa inyo. Ayan. So ganito yung magiging itsura niya kasi. So diba guys, kapag new users kayo, ayan. So ganito yung itsura niya. Hindi nyo makikita yung P2P trading. So ngayon, balik natin dun sa account natin dito sa taas. So naka-enable yung Binance Lite. Ang gagawin natin, i-disable natin yan. Ayan. Disable natin. So magche-change siya. Ayan, so magiging P2P, makikita nyo yung P2P trading. So dito tayo magsisimula. So i-click natin tong P2P trading na to. Tapos makikita nyo dito yung gusto ninyo na cryptocurrency. Kung USDT, BTC, BUSD, BNB, ETH, LIP, and then yan. So kung makikita ninyo dito sa taas kung ano yung gusto nyong bibilhin. So syempre mag-exchange tayo from GCash ng money, kaya magmili kayo kung anong gusto nyo. USDT ba, BTC, ayan, BNB, ETH. Ayan, so click nyo lang yan. So dito tayo sa USDT kasi USDT yung kailangan ko. Ngayon naman, hahanap tayo dito ng limit or yung pag-e-exchange natin, yung bibilhan natin. Kasi meron silang limit. So for example, ako, 100 lang yung ipapasa natin or bibilhin natin na USDT. Kaya maghahanap ako dito ng 100. Sige, wait lang. Kasi kailangan natin mag-scroll maghanap lang talaga tayo. Ayan, tignan nyo matataas kasi dito. O 30,000, 10,000, di natin kaya yan. Ayan, so maraming traders dito kasi guys, lalaki ng ino-offer nila. Pero bibilhin to ah. Ayan, ito may nakita ko. And 70 pesos. So, i-click natin siya. Magbabuy tayo dito sa account na to. So, i-click na lang yung buy. Ayan, tapos, tignan nyo, buy USDT, tapos buy fiat. So, ganito nang siya, hayaan nyo na siya, i-enter nyo na lang yung amount na ilalagay ninyo. So, for example, sa akin, 100. Ayan, so 100 guys ha, so okay na siya. So, magiging 1.90 USDT yan pag darating dito sa Binance mo. So, i-click lang natin tong buy with zero fee. Click natin yan. Tapos, tignan natin to. Ayan, meron siyang chat. Ibig sabihin, naka-online yung trader natin. Ayan, so, basahin nyo guys. Hi, I am online. Please proceed to your payment. I may be handling 2 or more transactions. So, please be patient. Ayan. So, ganyan talaga guys. Kailangan nyo basahin muna to. Tapos, pwede ninyo silang i-chat. Pero sa akin, hindi na. So, i-exit na natin siya. Tapos, pupuntahan nyo siya dito. So, make payment. So, basta alam nyong nag-chat siya dito ay online siya. So, i-click natin tong make payment. So, ika-copy ko lang yung kanyang GCash number. So, ito yung GCash number niya. Ayan, so wala siyang pangalan, guys. Balikan natin yung kanyang chat kasi wala siyang pangalan. Tignan ko lang. May GCash. Okay, so Jennifer Ann. So, i-check nyo yung name ha, guys. So, make sure na nababasa nyo yung mga name nila. So, Jennifer Ann. Jennifer. So, exit natin. Make payment ulit tayo. Tapos, ayan, ito yung GCash number niya. Ika-copy lang natin siya. So, i-copy natin. Make sure na copy successful la. Copy ninyo. Tapos, ngayon, pupunta na tayo sa ating GCash. Kasi, magsisend na tayo. Puntahan lang natin yung GCash. Okay, so, meron akong 109. I-send na natin yung money. And then, dito sa Express Send,
enter lang natin yung, ipipaste lang natin. So, copy-paste yung gagawin nyo, guys, para hindi mag-wrong yung man number. So, kung ano yung nilagay nyo doon na ibabay ninyo, ayun din ilalagay nyo dito. Ayan. So, 100. So, make sure na wag nyong kukulangan at wag nyong sosobrahan, guys, ha? So, i-click na natin tong next. And kung makikita nyo, Jennifer Ann. So, tama yung nakita natin kanina na pangalan. So, click natin tong send. Send na natin siya. Ayan. So, papasok na yun actually sa account niya. Ayan. So, pumasok na siya, guys. Balikan natin si Binance. Babalikan natin siya. Tapos, i-click nyo tong transferred. So, notify seller. Click natin tong transferred. Tapos, puntahan natin siya dito sa chat. So, i-click nyo yung chat niya. Antayin lang natin. So, tingnan nyo dito. You have marked an order as paid. Please wait for seller to confirm and release the asset. So, antayin natin siya. So, click natin tong magsasend tayo ng message. Send na po. Ayan. So, i-message nyo sila. Pwede nyo silang i-message actually yung mga sellers. Ayan. So, pwede kayo makipag-communicate. Pero minsan, sa akin, hindi na. So, ito, antayin lang natin siya. Okay, so ayan, na-receive na natin siya, guys. Tignan ninyo, pumasok yung 1.89 USDT. And guys, may mag-text din sa inyo yung Binance. So, i-click natin yung done. And so, antayin nyo lang siya, guys, kapag magsasend or magbabay kayo ng money. So, your payment has been received. The asset USDT will be sent to your account. So, ganyan siya nagwo-work, guys. Antayin ninyo na i-release ng seller or trader yung pera na binayad ninyo sa kanya. Ayan. So, ganyan po siya. Ayan, mag-thank you tayo. Thank you. Kasi na-receive natin. So, ganyan lang po kung paano mag-transfer ng GCash to Binance. So, titignan natin kung pumasok yung ating pesos. Ayan. So, syempre, USDT na siya ngayon, guys, kasi bumili tayo ng crypto. Click natin tong profile. Ay, hindi. Wait. Back natin sa home. Ito dito sa home. Tapos, check na natin siya sa wallet natin kung pumasok ba siya. Ayan, so i-refresh nyo lang siya. Ayan, so na-receive ko meron akong 11.87 na USDT. So, meron akong dating 9.99 actually na balance dito. Ayan, so pumasok po siya dito sa ating, ayan, nandito siya sa ating funding na sa USDT. Ayan, USDT. And so, ganyan lang po kung paano mag-transfer ng money. Ngayon naman, vice versa naman tayo. Gusto nyo yung ilabas yung pera ninyo dito sa Binance. So, ang gagawin lang ninyo, i-click nyo din lang tong P2P trading. So, ganun din lang yung gagawin ninyo. Dito nga lang, buy, binili natin yung pesos. Ngayon naman, ibebenta natin yung cryptocurrency natin. So, i-click nyo lang tong sell. Ayan, sell. Tapos USDT din, make sure na USDT din yung chinek ninyo. Tapos maghanap lang din kayo dito ng limit ng pera ninyo. Yung tama lang, yung kaya niyang bayaran yung inyong cryptocurrency. And for example, meron tayong 11 USDT. Ito, 500, pwede siya kasi 10 USDT ay 500 pesos. So, click nyo lang tong sell. Yan, for example, sell. Dito, sell USDT na yung nakalagay, di ba? Mapapansin niyo. Tapos, buy crypto. So, wag nyo nang galawin yan. So, kung gusto nyo i-withdraw all, ayan, i-click nyo lang yung all. Ayan, all na yan. Click natin. So, all, tapos, sell with zero fee. Ay, select payment method muna. Ayan, so, GCash, i-click nyo lang yan. So, i-bind, naka-bind na yan actually pag isesend na ninyo. Bind lang ninyo. Tapos, sell with zero fee. Pero, hindi natin siya i-click-click kasi hindi tayo magsesell. Pero, kapag clinic ko yan, actually, mag-o-order na siya. Kaso nga lang, hindi ko siya i-click-click kasi minsan magre-report yung mga traders, ganon na hindi tayo sumasang-ayon sa ano ng Binance. So, hindi natin siya i-click-click. Minsan, mare-report yung account. And make sure na huwag kayong manloko dito sa Binance kasi sayang naman yung verified na account ninyo kung gagamitin nyo yan sa panloloko. Ayan. So, ganyan lang po siya, guys, kung gusto nyo ng vice versa na Binance to GCash Money. Ayan. Ayan.